Yun, oh. San ka pa? Tapos ano siya? So, ililipat natin to sa ating bowl, ang ating butter. So, since mainit po yan, lalagyan po natin ang ating 1 cup of milk. So, ang ginagamit ko is just pure whole milk. Maglalagay din tayo ng 2 tablespoons of sugar. At 1/2 teaspoon of salt. So ito ay ating hahaluin until ma-dissolve yung sugar. Importante po ito na step na lukewarm yung mixture na to dahil pag masyadong mainit, hindi masyadong good environment para tumubo ang yeast natin kasi lalagyan natin dito ng yeast later on. At pag masyadong malamig yung milk or a mixture, mamumuo ang ating butter. So, try kung mangyayari yan sa inyo, you can always remove the mixture or the butter na namuo. And then you can always reheat it sa microwave nyo kung mayroon. 1 egg. It doesn't need to be brown, pero brown ang gagamitin ko today. At then ang ating 1 packet of active dry yeast. Okay? So, ang gusto nating kulay ay mayroon pa rin siyang konting, parang marble siya ng ube at saka ng white na color. Or medyo yellow na color na flour.
So, after 1.5 hours, ito na yung ating dough. Okay? So ngayon, nakikita mo ano, yung air sa loob. So ang gagawin natin dyan, i-mix tawag dito, ininido rin natin. Tapos, papatutubuin naman natin ng another 45 minutes or up until dumoble ang kanyang dough. Okay? Alright. Ito. Tanggal natin yung air. Tatakpan ulit natin. And then, see you in 45 minutes. Hello guys, so after 45 minutes, ito na ang itsura ng ating dough. Ta-da! So it doubled its size. So, inidid natin to at gagawa tayo ng ating mga maliliit na mga shakoy. So guys, since tapos na natin pinapa-rice yung dough natin, so gagawan tayo ng ating mga baby shakoys. So, lalagyan ng konting powder, flour, sorry. Okay. Alright. Konting flour. Kunin natin ang ating risen dough. So, hatiin natin to. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay. So, maglalagay tayo ng konting flour sa ating mga kamay. Alright. So, unahin natin to. So, kung pag masyadong slippery yung area mo, pwede mo lagyan ng konting water. Yun. Alright. So, you start sa gitna po. Pag nag-need kayo para gumawa ng, para mag-twist ng donut or shakoy, dito ka sa gitna mag-start para mas mabilis. Then, palabas. Okay. Lapit na. Pag masyado pa rin slippery, a little water. Do. Then, palabas. So, depende sa size ng shakoy ang na gusto nyo ma-achieve. Yun ang basis nyo sa pag-divide nyo ng dough. Okay? So, ngayon, from this, ang gagawin nyo ay 1 in, 1 out. Out, in. In, out. So, baliktad. Dito pababa, ito pataas. Baba, pataas. Baba, pataas. So, habang ma-feel mo yung tension po. Yun. So, if you can see my tension, this, all you need to do is just bring it together at magbuhol na siya on its own. Right? Pwede pang i-konting twist, bigyan ng konting twist, and pinch those babies. Yun. So, mag-sprinkle lang tayo ng konting flour kung saan nyo ilagay yung twisted donuts natin or shakoy. Kasi papatubuin pa natin to for another 40 minutes. So, lalagay natin dito. So, start sa middle.
Then, pwede na sa labas. So, about 12 inches. More or less. Less is more. Okay. So, pag umabot na kayo sa certain length, most likely 12 inches. So, pull towards me. Push away from me. Pull, push. So, opposite. Nakita nyo, may tension na nangyayari sa dough. Okay? Yon. Yon. Okay. Once na-feel yung tension, mabilis lang siyang once na ilapit mo together. Konting twist na lang. And pinch this baby. So, yun. So, nakagawa tayo ng at least 7 shakoys. So, ating patutubuin ito ulit for another 45 minutes. So, 20 minutes after, atin na siyang i-turn the other side. Kasi, as you noticed, yung ilalim nito na-flat dahil sa surface. So, kailangan natin siyang i-turn on the other side. So, para even yung pag-rise niya. So, same thing with the rest. So, nakita mo medyo flat. Kaya, atin siyang i-turn. So, may iba't ibang paraan para ma-coat ang ating shakoy ng sugar. So, granulated sugar lang to. Pwede natin i-roll sa gamit ng plato or lagay mo sa ziplock yung bag or even a brown bag will do. Okay, so kung ilagay mo natin sa, after natin na-drain yung shakoy natin sa excess oil niya, so ilagay natin sa isa. Shake it, baby. Just shake it. Just shake it, baby. Yun. You know? San ka pa? Tapos ano siya? Sobrang lambot ang loob, oh. Look at that baby. So, ang iba gusto ang shakoy pares sa kape. Ang sa akin naman, ube ice cream ang ipapares ko. Tingnan natin. Fresh shakoy. Oh. Kung makikita nyo, yung ube. Wow. So, one for road. Chewy pa yung inside, pero crispy outside. Tapos, kunting ube.
Guys, subukan itong recipe to. I'm sure, mabata man o matanda, they will love this. Lami yun tayo!